merienda. Ito ay tinatawag na bam-i, Bisayang pansit ng Cebu. Pinaghalo itong pansit, canton at saka bihon noodles pagsabayan. Kaya ang tawag nito is bam-i. Ngayon papakita ko sa iyo yung mga ingredients. Simple bam-i lang ito, hindi lahat kompleto yung ating panghalo. Canton at saka bihon, pork liver, mixed vegetables, asin, mantika, paminta, sibuyas, bawang, kikiam, saka yung patani, at saka toyo. Ngayon, ito na lahat ang ating ingredients. Nalulutuin natin sa bam-i, Cebu pansit, pang merienda. Igisa lang natin yung bawang at saka sibuyas. Sunod natin yung pork. Ito yung kikiam. Sunod natin yung atay. Mixed vegetables. Mukla natin na paminta, asin, yung water. Kumulo na siya, ilagay na natin ang bihon, saka pansit. Yan. Luto na ang ating bam-i. Finished product, yung bam-i Cebu noodles na pinaghalong bihon at saka canton. Ito na. Marami pong salamat. Please subscribe, like, and view, and share, and comments, and post the notification bell para po sa mga susunod na video. Marami pong salamat.